back again to my channel. This is Jasphrel. So guys, for today's video, mag-unbox po tayo sa aking nabili na watch. For the disclaimer lang po, I am not promoting this product, but based lang po ito sa aking review. I-rate natin kung satisfied po ba yung sa watch ko. So guys, if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe so that you will be notified for my upcoming video. So without further ado, let's get started. So i-unbox na po natin ang watch. So ito na po. So ito po ang brand Wishdoit. Yan. So, yan. So, meron po siyang kasamang warranty card. At saka, meron siyang manual. Ito. Meron siyang manual at meron siyang free na battery. One battery. And wipes. Then, may free po siya na isang strap na black. Okay, ito na po yung watch. So, ang color niya, blue and gold. So, ito po. Wow, it's so nice. So, ang i-rate ko nito ay 5 star. So, tingnan nyo po guys, panglalaki po siya. Sobrang malaki po siya at mabigat. Pero okay naman siya, fit siya sa kamay ko, pero hindi to akin. Bigay ko to sa kapatid ko. Ito po. Super nice. So, first time po nag-order sa, sa shop na to. Sa Shopee ko lang nanap ko lang yung authentic watches for men. And then, ito po yung na-try ko. Based po sa review nila, maganda din. So, pag bibili kasi ako, i-check ko ang mga reviews para makita ko kung legit ba talaga. So, legit na legit po. So, guys, super nice. And, yan. Satisfied po ako sa nabili ko. Worth it naman po. So, I guess this is for now. And, I hope you enjoy watching my video. Bye bye. See you on my next vlog.